ang programang tumatalakay ng mausapit may kinalaman sa pananampalataya sa Diyos, ang pagtatanghal na sasagot sa mga katanungan patungkol sa banal na kasulatan. Reasons of Faith ano ang uri ng paniniwala na walang pinagbabatayang katunayan o ebidensya ay matatawag na palapalagay lamang. Reasons of Faith Deals with the Evidence of Our Faith Why We Believe What We Believe Ito ang programang walang pinapanigang, ngunit mayroong tinitindigan! We don't take side, we take stand! Mula sa Reasons of Faith Media Ministry Studio, Manila, Philippines. Narito si Brother Melvin Sarmiento para sa Reasons of Faith Live! Isang mapagpalang gabi ng biyernes ang ipinapabot na pagbati ng programang Reasons of Faith sa lahat ng ating mga kaibigan at sa lahat naman ng ating mga kapatiran ay Happy Vesper. Kumusta na po kayo? Sana'y nasa mabuti pa rin kayong kalagayan sa tulong at biyaya ng ating Panginoong Diyos. Ang paksa nating na pag-uusapan, end time message. Well, yan po yung ating paksang lilimiin at hihimay-himayin. Anyway, sige, dako na ho tayo sa pagtalakay nito po ng ating paksang inilaan po sa hapon pong ito. Bago yon, tayo po muna ay magtatalaga sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng isang panalangin. Mapagpala at banal naming Diyos, maraming salamat sa patuloy ninyong pagkakaloob ng pagkakataon upang makapagtanghal kami sa programa ng inyong mga salita. Aming dalangin ang pakikisama ng Banal na Espiritu upang maging makabuluhan ng aming gagawing pagtalakay. Maluwalhati namin kayo at ito'y magbigay ng inspirasyon sa lahat ng inyong mga anak, kapatid man o mga kaibigan. Harinaway mabuksan ang puso't isipan ng bawat isa sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu at taglayin namin ang pananampalataya na magiging matatag kami hanggang sa panahon ng pagdating ng Panginoong Yesus. Ipagpatawad din ang anumang kasalanan upang ito'y hindi maging hadlang sa malayang pagdaloy ng inyong katotohanan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Okay, ito na. Ito po ang paksa nating ito, mga kapatid at mga kaibigan. Itong may kinalaman sa end time message. Um, kukunin natin yung uh, pinaka pinakalaman nito doon po sa uh, message ng atin pong uh, president ng General Conference during the General Conference Annual Council no, na ginawa noong 2021. Para maikapakita po sa lahat, no, maging sa ating mga kapatid, syempre, sa ating mga kaibigan, kung ano yung tinitindigan ng Seventh Day Adventist sa kabuuan. At yan nga po yung madalas nating sabihin mula panong na itatag yung ating uh, Reasons of Faith uh, Facebook Live noong 2019 yan na yung ating pinaka battle cry, kung anong tinatayuan ng programa. Una siyempre Biblia, pangalawa Spirit of Prophecy. Ikatlo yung ating 28 fundamental doctrines. Kaya nga doon kung mapapansin natin yung nasa ating intro pa lang eh, we don't take side but we take stand. Wala po kaming pinapanigan dito, no? Yung amin pong tinitindigan ay yung sinasabi lamang ng Biblia at yung tinanggap na paniniwala ng Seventh Day Adventist sa kabuan. Yung doktrina ho ang pinag-uusapan natin, hindi yung mga individual na mga miyembro. Kasi napapansin natin na may mga pagpapaliwanag yung iba nating kapatid na hindi naman talaga angkop sa doctrine natin. Hindi ganon yung doctrine. Kaya ito, coming doon sa atin mismong President Ted Wilson. Pero bago yon atin po munang nais na, na bigyan pansin yung ating pinakasusing talata since na ipaliwanag natin yung atin pong tindig po rito. Eto ho, first and foremost, etong 2 Timothy 3.16 up to 17. Babasahin ko sa Complete Word Study Bible Translation. Okay? All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Dito maliwanag na ang lahat ng kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. So ito ang layunin ng Biblia, first and foremost. At ito'y hindi galing sa tao. Itoy galing sa inspiration o pagkasi ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang banal na espiritu at ang layunin nga mapapakinabangan ito para matuto tayo. Tuturuan tayo. Hmm? Sasawayin tayo. Tuturuan sa lahat ng mga gawang mabuti para that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Upang ang tao ng Diyos, sa ngayon po rito ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Yan ang Biblia. At kinakailangan pang ibabawi natin kung ano lamang ang sinasabi ng Biblia. Dahil kapag hindi tayo mag maging matalino doon sa talinong na isibigay sa atin ng Diyos, pwede pwedeng agawin no agawin ng kaaway ang ating pansin doon mismo sa gustong iparating sa atin ng Diyos kaya nga maging yung bayan ng Diyos mula pa ng una sa matandang Israel gumagawa ang kaaway tuloy-tuloy hanggang sa nadaig niya yes nadaig ng kaaway ang matandang Israel okay Nawasak niya ito, nasira niya ito dahil sa mas pinaniwalaan nung matandang Israel yung kanilang gawa-gawa o katha-katha mga tradisyon kaysa salita ng Diyos. At dahil sa pagtatagumpay na yun ng kaaway, yan din yung kanyang dadalhin. Hanggang sa huling araw bago dumating ang ating Panginoon, magdadala siya ng pagkakabahabahagi maging sa iglesia. Pansinin po natin. Ang iglesia ang nalabi, the visible remnant Seventh-day Adventist Church. Sabi dito, sa Spirit of Prophecy naman, Selected Messages, Book 2, page, page 114. Divisions will come in the church. Two parties will be developed. The wheat and the tares grow up together for the harvest yung pagkakabahabahagi ay mangyayari sa iglesia. Itong tinutukoy dito ay ang remnant visible church. Magkakaroon ng pagkakabahabahagi. Dalawang grupo ay madedevelop. Kaya nga sa Biblia, Matthew chapter 13, ang Panginoong Yesus mismo ang nagsalita. No? At yung pagsasabi ng Panginoon sa pangkalahatan yon, no? Sa pangkalahatan yung tungkol sa panirang damo at sa trigo, wheat and tares. So maging sa piniling bayan ng Diyos, ganun din ang gagawin ng kaaway. Abay, nagtagumpay ang kaaway noon, ba't hindi niya gagawin? Yung kaniyang kapamaraanan o methodology na pinagtagumpayan niya noon. So ngayon dito may ipinapapansin na pagkakabahabahagi na darating sa iglesia. So para makatiyak tayo na yung grupo na ating sasamahan doon sa grupo na nabahagi, bagamat yan ay visible remnant church, tiyakin natin na yung sasamahan nating grupo ay yung nagdadala, nagtataguyod ng salita ng Diyos at katotohanang ipinagkaloob niya sa visible remnant. Doon tayo ma-focus sa message at lalo na sa end time message bago dumating si Kristo. Ano ba yung mga mensahe na nais na patuloy na isulong kung paano natin tinanggap nung una, yan pa rin dapat ang isusulong natin. Dahil kapag hindi, mapupunta tayo sa kabilang grupo na kung turingan o ituring ay panirang damo. Sabi sa letter 46, There will be a shaking of the sheave. The chaff must in time be separated from the wheat. Because iniquity abounds, the love of many waxes cold. It is the very time when the genuine will be the strongest. Mangyayari po itong pagliliglig hanggang yung ipa, di ba yung palay, ihiwalay yung pinakalaman, yung bigas. Yung ipa, ililipad yan. Kasi wala namang pakinabang yung ipa. Maihiwalay ito doon sa pinakalaman o dito sa binabanggit sa wit. Dahil sa paglago ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Ayon din sa Matthew chapter 24. Ito yung mga panahon na ang totoo o genuine genuine ay magiging malakas. Siyempre, totoo yan eh. Siyempre, kapag laman yan, hindi yan matitinag. Laman yan eh. May laman. Okay? Sila ang magiging malakas sa mga huling araw na ito. No? At ang sabi pa rito, patungkol dito sa pagliliglig, pagliliglig na mangyayari. We are in the shaking time, the time When everything that can be shaken will be shaken the Lord will not excuse those who know the truth if they do not in word and deed obey his commands Napansin niyo ang maliwanag na sinasabi dito ng propetisa sa Spirit of Prophecy Nasa panahon tayo ngayon ng pagliliglig na lahat ng bagay na pwedeng Maliglig, mayanig ay yayanigin at hindi maiexcuse yung mga nakakaalam ng katotohanan ngunit hindi nila ito ibinubuhay sa salita at gawa, yung hindi sumusunod sa kanyang kautusan. So sa Bible at Spirit of Prophecy, idinidiin yung pagsunod sa kautusan. Ang ginagawa ngayon ng kaaway, nililito ang mga tao kung ang usapin pagsunod sa kautusan kahit dito sa tinuringang bayan ng Diyos. Dapat wala tayong question dyan eh, na dapat talaga dahil niligtas tayo ng biyaya ng Diyos, ang produkto niyan magiging masunurin ka sa kautusan. Pero kung ikaw kapatid, nangangaral ka pa negatively sa kautusan, yan yung sinasabi purito rito na mapapabilang ka sa panirang damo. Maliwanag yan. Ngayon, puntahan natin yung sinasabi ngayon ng President ng General Conference, Pastor Ted Wilson. Pansinin niyo po yung unang punto sa kanyang message nung annual council nung 2021. Sabi diyan, The word of God is not accepted as authoritative. Ito yung mga delikadong gawa o isipan, turo ng kaaway. Ang salita ng Diyos ay hindi tinatanggap na may authority o kapamahalaan, meaning nangingibabaw ang isipan ng tao kaysa sa salita ng Diyos. Delikado 'yan. Yan yung mga sinipin niyang talata na binasa rin po natin kanina. No? Pangalawa, ang nangyayari ngayon ay merong attempts to diminish the spirit of prophecy. oh, di ba? Napansin nyo? Sinong mga nagtatangka? Eh, eh, yung mga nagsusulong, mga liberal theologian, mga progressive adventism na hindi na kinikilala ang writings ni Ginang White hindi kinikilala ang pagkapropetisa ni Ginang White. So ito yung pagtatangka kanina doon sa salita ng Diyos mismo. Hindi tinuturing ng mga tao na authoritative. No? Ginagamit lang nila ang salita ng Diyos para sa pansarili nila. Kapag pabor sa kanila, yung gusto nilang ipaliwanag sisipi sa salita ng Diyos. Ngayon, pangalawang punto, pagtatangka na i-diminish yung tiwala doon sa gift of prophecy through the writings of Ellen White yan yung mga pagtatangka hindi kinikilala si Ellen White i'm talking about of those of our brethren in this visible remnant seventh day adventist church ang sabi nga ho rito, pansinin po natin ang sinulat ni ginang white at makinig po yung mga nag-aaral sa ating nagteotheologian no Nagtiteologyan pa lang, hindi pa nabasa, hindi pa naintindihan yung position, official position ng church eh. Tanggi kayo ng tanggi na propiti sa sige ng white. Sabi rito, the result of such work will be unbelief in the testimonies and as far as possible, they will make of none effect the work that I have for years been doing. Yan ang nakalagay sa testimonies to the ministers and gospel workers, page 51. Ito po yung resulta ng gawain na yun ng kaaway, magkakaroon ng hindi paniniwala sa testimonies. Ito ngayon ang misconception kasi dito sa salitang spirit of prophecy and testimonies. Ang iniisip nila, galing ito sa opinion ni Ellen White pag sinabing testimonies o spirit of prophecy. Pag sinabing testimonies, according doon, sa mga gawang ipinaglingkod ni Mrs. White patungkol ito sa patotoo ng Panginoong Yesus through the Holy Spirit. Yun yung testimony, testimonies of the Spirit of God. Hindi kiniklaim o ang kinigay ng White na galing sa kanya yon Mga misconception. So, nadidiminish yung understanding regarding sa testimonies at nababaliwala yung ipinaglingkod sa ministry na ito ng ating propitisa. Sabi nga sa Selected Messages, Book 1, page 48, The very last deception of Satan will be to make of none effect the testimony of the Spirit of God. Di ba? Yan yung huling pandaraya na gagawin ni Satan na sa iglesia. Ha? Ipapabaliwala niya yung testimony nino na ni Ellen White. Hindi ng Espiritu ng Diyos. Yan ang sinasabi natin kanina. Kaya nga merong gift of prophecy ang visible remnant church where there is no vision according to Proverbs 29.18 The people perish kung walang pangitain. Ito yung kaloob na panguhula. Kung walang propeta o prophetess, ang bayan ng Diyos, ang bayan ay mawawasak, mapapahamak. Kaya nga tinalakay natin ng matagal na panahon sa ating programa. Yung patungkol sa function o gampanin bakit may propeta o propetisa sa bayan ng Diyos. So ang testimonies ay galing sa Diyos. Kaya nga yan ang huling pandaraya na gagawin ni Satanas dito sa bayan. Kaya nga ang mangyayari, yung mga hindi kumikilala dito sa official position ng church, malungkot mang sabihin na daya kayo ni Satanas. Yun ang diretsong sinasabi niya. Satan will work ingeniously in different ways and through different agencies to unsettle the confidence of God's remnant people in the true testimony. Yan. Yan yung gawain ni Satanas. Sa iba't ibang kapamaraanan, gagamit din siya ng iba't ibang ahensya para alisin yung ating tiwala no? doon sa remnant people kung ano yung totoong testimony o patotoo. Kaya nga sinasabi sa si Isaiah 8.20 sa kautusan at sa patotoo. Kung hindi sila magsalita ayon sa salitang ito, tunay na walang liwanag sa kanila. Yung patotoo doon, yun yung testimonies of the Spirit mula noon hanggang ngayon. Yan yung patotoo mismo galing sa Diyos na itinachannel niya sa kanyang mga propeta. Hmm. Pangatlo, eto, yeah gaya ng binanggit ko ha, sa mga ngayon lang naka-tune in, ito mismo yung message ni Pastor Ted Wilson. Sina-channel ko po sa inyo at dadagdagan natin yung ilang mga punto. Pangatlo, misconceptions of justification and sanctification. Ito na naman. Yung hindi lubusang pagkaunawa kung ano yung pag-aaring ganap at pagpapakabanal. Sabi sa ikalawang Korinto 5.21, yaong hindi nakakilala ng kasalanan, ay kanyang inaring may sala dahil sa atin upang tayo'y maging sa kanya'y katuwiran ng Diyos. Napansin niyo diyan? Si Kristo na hindi nakakilala ng kasalanan, inari siyang may sala dahil sa atin. Para tayo naman maging sa kanya'y katuwiran ng Diyos. Tayo naman na makasalanan dahil sa kanya, dahil kay Kristo, alin yon? Katuwiran ng Diyos. So si Kristo ang ating righteousness o katuwiran sa harap ng Diyos. Napansin nyo dito yung exchange. Si Kristo walang sala, inaring may sala. Tayong may sala, ginawang matuwid. So kanino? Sino ang dahilan kaya tayo naging matuwid? Si Kristo po yun. Hindi sa ating sarili. Pansin nyo dito. Steps to Christ, page 62. The condition of eternal life is now just what it always has been. Just what it was in paradise before the fall of our first parents perfect obedience to the law of god perfect righteousness so yung kondisyon ng, ng eternal life mula noon hanggang ngayon yun pa rin perfect obedience to the law of god kaso eto ang nangyari nga obviously history na ito it was possible for adam before the fall to form a righteous character by obedience to god's law posible sana hypothetical nga di ba history na posible sana para kay Adan bago siya nahulog sa pagkakasala na maiporma niya yung matuwid na pag-uugali o karakter sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ng Diyos. Pero nabigo siya doon, di ba? Obvious. But he failed to do this. And because of his sin, our natures are fallen. And we cannot make ourselves righteous. Since we are sinful and holy, we cannot perfectly Obey the holy law. Oh, dahil nga nabigo si Adan. At dahil sa kanyang kasalanan, yung ating kalikasan ay nahulog. At hindi natin kayang gawin na maging matuwid tayo. At dahil tayo'y makasalanan, walang kabanalan, hindi kaya nating masunod ng sakdal yung kautusan ng Diyos. So anong ginawa ng Diyos? We have no righteousness of our own with which to meet the claims of the law of God. Wala tayong sariling katwiran para matugunan natin yung hinihingi ng kautusan. Ano yung hinihingi ng kautusan? Yung kabayaran ng kasalanan, yung perfect sacrifice. Walang sino man sa atin na pwedeng matugunan yung kahilingan ng kautusan. Perfect ang mamatay. Pero, eto na, si Kristo has made a way of escape for us. He lived on earth amid trials and temptations such as we have to meet. He lived a sinless life. He died for us and now he offers to take away our sins, to take our sins and give us his righteousness. Yung buhay kaya nagkatawang-tao si Kristo para mabuhay na may kabanalan at nagawa na, na niya yung misyon. Hindi siya nagkasala. At yung buhay niya na dalisay, perfect. Yun yung inaalok niya sa atin. Yun yung kanyang matuwid o yung katuwiran na buhay. Para sa atin yun. Hinubog niya yung perfect na pagsunod sa kautusan ng Diyos para sa atin kasi hindi kaya nating gawing perfect yun. Kaya, eto na. If you give yourself to Him and accept Him as your Savior, then sinful as your life may have been, for His sake, you are accounted righteous. Christ's character stands in place of your character, and you are accepted before God just as if you had not sinned. Kung tatanggapin natin o ipagkakaloob natin ang ating sarili kay Kristo, tanggapin natin siya bilang ating tagapagligtas, gaano man tayo nagiging o gaano man tayo kamakasalanan, gaano man kabaluktot yung buhay natin, alang-alang kay Kristo ibibilang tayong alin? Matuwid dahil ang karakter ni Kristo ang tatayo. Tatayo sa halip ng ating karakter sa harap ng Diyos. At tinatanggap tayo ng Diyos na para bagang hindi tayo nagkasala. Dahil kanino? Kay Kristo. Ayan ho ang sinasabi diyan. So, yung katwiran ni Kristo, ayon sa Biblia at sa Spirit of Prophecy, yun ang ating pinaka sabihin nating passport to heaven so we have nothing in ourselves of which to boast we have no ground for self exaltation our only ground of hope is in the righteousness of Christ imputed to us and in in that wrought by his spirit working in and through us kaya wala tayong maiipagmamalaki sa ating mga sarili ha huh? wala tayong may paglalaki may pagmamalaki ang ating pag-asa lamang ay yung katwiran ni Kristo na ibinilang sa atin imputed to us di ba yan ang sinasabi sa Efeso no kapitulo 2 mula 8 hanggang 10. yung katwiran ni Kristo ang ating pag-asa dahil kay Kristo gaano man tayo kakapos nagiging perfect tayo sa harapan ng Diyos no hindi nangangahulugan na nung niligtas tayo ng biyaya, hindi ka magiging masunurin sa kautusan. Baliktad yon. Nung iniligtas ka ng biyaya, yun ang sabi sa talatang Jis ng Efeso 2, na tayo doon sa daan no? na inihanda ng Diyos na ating lakaran. Alin yon? Yung pagiging masunurin sa kautusan ng Diyos. Okay? Ganun ho yun. Huwag nating labuin. Pangapat, denial of the urgency of times yan. Kumbaga, yan ang problem sa mga skeptics. Iniisip nila na hahaba pa itong ating sanglibutan na para bagang hindi tayo nabubuhay sa mga huling araw na ito. Di ba yun ang sinasabi si Kailawang Pedro Kapitulo 3, mula talatang G hanggang 12 at sa maraming mga talata ng Biblia. Di ba? Panglima, ito, humanism. Okay? Yan. Humanism versus heavenly inspiration. So ang tiwala kasi ng mga tao ngayon, sa sangkatauhan na, sa halip na doon sa inspiration na inihayag ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia, ang mga tao ang sinusunod ay tradisyon sa halip na salita ng Diyos. Kaya nga ang sabi natin madalas, yung salita ng Diyos sa kapanahunang ito ay ginagawa na lang sa hug. Kung baga kung kailangan lang nila at sa isasahog. Pero ang nangingibabaw pa rin, ay ang isipan ng mga tao. Kaya yung problema dito sa end time nating na ating ikinabubuhay. Sunod, ano pa? Number six, itong mga binabanggit ko sa inyo, again, ito po yung message ni Pastor Ted Wilson na ipinaparating sa lahat ng mga members ng Seventh-day Adventist. Pang-anim, disregard for the sanctuary service and gospel message na babaliwala o binabaliwala yung doktrina ng paglilingkod ni Kristo doon sa sangtuaryo. Hebrews chapter 8 verses 1 and 2. Ang ating Panginoong Yesus ministro sa sangtuaryo na alin? Itinayo ng Panginoon, hindi ng tao. Therefore, merong mensahe regarding sa sanctuary at kung sino yung naglilingkod sa sanctuary. Okay? Kaya nga alam ng kaaway yung bigat ng doktrina na yan ng Biblia. Kaya ang gagawin ni Satanas ay ganito, The enemy will bring in false theories such as the doctrine that there is no sanctuary. This is one of the points on which there will be a departing from the faith. Yung kaaway na si Satanas ay magdadala ng mga maling kaisipan. Mga maling doktrina katulad ng wala ng sanctuary. Kaya yung mga nangangaral ngayon no, sa pangkalahatan, lalo na sa sangka-Kristyanuhan na, na, na nangangaral na wala ng sanctuary, matagumpay si Satanas talaga na nadaya kayo. Dahil sa Biblia, napakaliwanag yung doktrina ng sanctuary. At ang effect naman ng ganong isipan sa ating mga miyembro, eto, departing from the faith, lalabas sila sa atin at tutulig sa inila yung doktrina ng sanctuary. Di ba? Oh. Soon, God's people will be tested by fiery trials and the great proportion of those who now appear to be genuine and true will prove to be base metal. Malapit na ang na ang bayan ng Diyos no sa pangkalahatan. Itong bayan ng Diyos sa pangkalahatan ay masusubok nitong tinatawag na fiery, talagang mainit na pagsubok at malaking bahagi na nakikita natin ngayon na para bagang totoong mananampalataya ni Kristo ay mapapatunayan sa panahon ng dakilang pagsubok na yon na mga walang halaga pala. They appear to be genuine pero mapapatunayan mga walang halaga, base metal. Ngunit tandaan natin, sabi pa rito, the church may appear as about to fall. Ito yung visible SDA Remnant Church, the church may appear as about to fall, but it does not fall. It remains while the sinners in Zion will be sifted out. Hmm. Ito yung naging resulta ng shaking. Pagliliglig, masisift sift out sila. Malalabas, lalabas sila dito. Sila itinuturing na mga ipa. The chaff separated from the precious wheat. This is a terrible ordeal, but nevertheless, it must take place. Bagamat ito ay talagang matinding pangyayari ito, pero magaganap ito. Yung church, the visible remnant church, na parang babagsak, pero hindi ito babagsak dahil ang Panginoon, si Jesus, ang kapitan ng barkong ito. Kaya tiyak na hindi babagsak. Ngayon, eto pansinin ninyo. No? unsanctified ministers will be weeded out yung mga hindi nakatalaga at walang kabanalang mga ministro sila ay mawawala din dito the great issue so near at hand enforcement of sunday laws will weed out those whom god has not appointed and he will have a pure true sanctified ministry prepared for the latter rain yan ingat lalo na doon sa mga umiiwas sa issue na ito, lalo na sa ating kapanahunan. Mamaya, babasahin ko pa yung iba, pero ito ang tinitiyak ng spirit of prophecy. May mga ministro na talagang mawawala dito sa loob. Ito ang mabigat na sinabi sa spirit of prophecy. Many will stand in our pulpits with the torch of false prophecy. Imagine niyo, marami ikang tatayo sa ating mga pulpito na ang dala ay mga peke na propesiya nahawak hawak nila, kindled from the hellish torch of Satan. Kanino galing yung torch, yung apoy na yon, na kanilang daladala -dala na mga maling mensahe ng propesya na kanilang sinasalita sa ating mga pulpito galing kay satanas. Some will go out from among us who will bear the ark no longer. Yung ilan ay lalabas sa atin na hindi naman na natili na hawak doon sa arka. But this cannot make walls to obstruct the truth, for it will go onward and upward to the end. Pero ito ay hindi magiging hadlang para mapigil ang katotohanan. Dahil ang katotohanan magpapatuloy, yan yung madalas nating sinasabi. Kahit pigilan tayo ng pigilan ng sino man na ipangaral itong end time events, end time message, the three angels' messages, hindi nila kaya tayong mapipigilan dahil ito'y mensahe ng Panginoon, ito'y magpapatuloy. Kahit merong nangangaral dito sa loob na hindi na mangyayari ang Sunday Law. Hmm, pakita pa natin yan. Ministers and doctors may depart from the faith as the word declares they will and as the messages that God has given His servant declare they will. Ito'y mga possibilities kahit sino kahit anong profisyon. Pero kung ikaw ay mananatili doon lamang sa liwanag ng salita ng ating Diyos, hindi ka mabubuwal, hindi ka mapapabilang doon sa panirang damo. Pangwalo, eto, congregationalism versus God's Worldwide Seventh-day Adventist Remnant Church. Ano yung ibig sabihin? Ito yung mailig yun sa kanilang grupo-grupo lang at hindi umaayon doon sa programa na ginagawa ng ating iglesia sa pangbuong mundo, sa pangkalahatan. Gagawa sila ng sarili nilang mga programa na hindi nakaugnay sa ating church. ba? Diba? yan ang ginagawa ng maraming mga postmodern thinkers. Gagawa sila ng sariling doktrina. Aakayin yung mga kapatid na huwag nang manatili dyan sa loob at huwag gawin yung mga doktrina doon natin gawin sa labas. Samantalang meron tayong direksyon ng programa na nagmula mismo sa ating General Conference. Isahang direksyon dahil ang gusto ng Diyos sa bayan, unity. Hindi ka gagawa ng sarili mong diskarte, kundi susunod ka doon sa linya na tinatahak. Dahil yan ang nais ng Panginoon. Pero dahil dito sa congreg congregationalism, dito, lalo na sa mga kabataan, maraming nadadaya. Pang siyam, attacks against the Godhead. Kaya lumalabas yung mga doktrina pat patungkol sa ang Diyos ay ama Lamang at si Kristo. Wala na yung banal na espiritu. So yan na nga yung binibigyan ng bansag mga tunitarian. Anyway, napakarami kong topic ho dito niyan patungkol dito sa Trinity or sa Godhead. So yan yung mga gawain ng kaaway dito sa mga huling araw na ito. So mag-ingat tayo dyan, panghawakan natin kung ano mismo ang doktrina ng ating iglesia. Pang-sampo, ito yung masyadong bulgar, opposition to God's law and His Ten Commandments. Yan yung mga lumalaban sa kautusan ng Diyos lalo na sa kanyang sampung utos. Yan yung mga mapanganib na kabilang, napapabilang doon sa grupo ng tinatawag na tears o panirang damo. Hmm. Di ba? Ika -labing isa, number 11, evolution versus biblical creation. Ayan, yan yung uso ngayon na talagang sinamahan din ng papacy, itong turo ng evolution. At ang ginawa nga nila ngayon, ina nag-amalgamate 'yung amalgamation, sabi nila ang evolution, hindi laban sa Biblia, which is wrong. Kasi nga po pag sinabing evolution at biblical creation magkaiba po 'yan ng konsepto at 'yan ay maliwanag na opposite, no? Antagonistic to each other. Parang liwanag at dilim, parang kanan at kaliwa, parang mapait at matamis. Kasi pag sinabing evolution sa so by their own definition, walang nag-supervise, impersonal, meaning na-create ang lahat, lumitaw lamang yan to the process of evolution. Samantalang ang biblical creation, merong personal God na lumikha. So doon pa lang sa definition of terms, magkalaban na talaga. So paano? Ang ginawa nila nga, pilit, inamalgamate, gustong pagsamahin yung magkalabang doktrina. Yan yung pilosopiya ng demonyo na umiiral sa ating kapanahunan. Iingat kayo dyan. Number 12, eto, pansinin ninyo. Sabi dyan, Aberrant lifestyle behavior versus biblical view of sexuality. Eto na yung aberrant, yung deviation. Pag-alis, paglisan doon sa tamang pag-uugali. No? Lalo na sa usapin o pananaw sa sexuality. Kaya nga ngayon, di ba, uso sa ating kapanahunan Si Adan at si Adan tinuturing na pwede rin mag maging mag-asawa sa Eva at Eva. So, nalapastangan na nila yung plano ng Diyos bakit niya nilikha ang tao, lalaki at babae, heterosexual. Hindi homosexual ang pwedeng magsama bilang mag-asawa. Ayan. Pinakita rin dyan yung atin pong website na pwedeng puntahan ng sino man sa mga kapatid na hindi pa nauunawaan ang usaping ito. Ha? Tinatayuan natin kung ano yung turo lamang ng Biblia. Pero ingatan natin na maging respectful tayo, maging marespeto tayo doon sa mga iba yung paniniwala patungkol dyan sa usapin ng sexuality. No? e lang natin pero hindi nangangahulugan ay naniniwala tayo doon sa kanilang sinasabi kasi ang pinapaniwalaan natin again, yung Biblia. Hmm? Galit ang Diyos dyan sa practice ng homosexuality. Practice and relationship. Ayon sa Roma 126 26-27 at sa unang Korinto sa na doon ay binabanggit nga ito yung mga hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Inisa-isa kung ano yon Kasama doon yung nakikiapid sa kapwa lalaki. Hmm. Ganun yon So yan no, maliwanag yung position ng church dyan. Number 13, rejection of temperance versus God's comprehensive health ministry and health reform. Yan, kapag nire-reject natin yung temperance, no? Versus God's comprehensive, kasi meron tayong tinatawag na right arm of the gospel. Yan na nga yung health reform, no? Yung health reform kasi, principle yon galing sa Panginoon yun. Huwag nating lalabanan 'yung principle. Pero siyempre hindi lahat 'yan, sabay-sabay dumadating sa conviction o practice, 'yung application ng principle. Ano 'yung application? Ay eh, 'di 'yung pag-iingat sa mga kakainin mo. 'Yun 'yung application. At 'yung iba, vegetarianism, application 'yon. Pero 'yung health reform, 'wag mong tututulan. Principle 'yan. Gusto ng Diyos maging maayos ang ating pangangatawan number 14 disastrous influences of eastern mysticism ito yung napakatagal na rin nating tinatalakay dahil nga dito sa society ng postmodernism pumapasok na yung eastern religion tinalakay natin yan yung may kinalaman sa postmodernism at yung mga practice ng eastern mysticism example yung tinatawag na prayer nila na ang pinag kunang prinsipyo ay yoga, contemplative prayer. Itong mga bagay na binabanggit natin, yan yung sinabi mismo ng ating President ng General Conference. So napakarami ditong mga tinalakay niya at ito'y sinunod-sunod natin yung patungkol nga doon sa labing apat na punto. And then, Papasok siya ngayon, eto na, papakita ko sa inyo, yung kanyang masidhing panawagan sa lahat ng mga kapatid na hindi alam yung mga bagay na itong pinag-usapan. Lalo na sa practice ng Eastern Mysticism. Eto, pakinggan na natin yung nais niyang sabihin doon sa mga punto nating na naipaliwanag. Pakinggan niyo po. Let's stay completely away from mystic beliefs and practices. Di ba? completely away. Iwanan natin, iwasan natin yung practice na yan na pinopromote sa ating church. Isipin nyo yan, Eastern Mysticism. Ha? Lalo na yung mga liberal Adventism. Matindi ang pagtanggap nila dito sa practice na ito na kung gusto niyo mapanood yung mahaba at dokumentado nating pagtalakay hanapin niyo lang yung mga topic natin marami na yon sa ating Facebook page may kinalaman sa postmodernism, spiritual formation, emerging church figures yan. Yun yung mga mga terminologies na nabanggit natin na pwede niyo hanapin para mapanuri niyo at makumpleto yung pag-unawa niyo. Noon pa natin tinatalakay niyan napakatagal ng panahon pero ang iniisip ng iba dahil bago sa kanilang pandinig ano bang turo ni Brother Melvin Offshoot yata ito o ayan pati si Pastor Ted Wilson offshoot na rin ayan pakinggan nyo which fight against the wonderful belief in the overriding power of God according to his word hmm. diba? now kasi na overpower na eh yung turo talaga ng Biblia. Kaya nga pinapangibabaw natin dito yung turo ng Biblia at hindi yung gawa ng Eastern Mysticism. Pumasok sa backdoor ng Christianity. Tinanggap ng lahat. Di ba? O, tuloy natin. My brothers and sisters, as we have reviewed these 14 points, understand these are just... Yan niya. Yan yung uh, 14 points na pinakita ko po sa inyo. Kaya nga sabi niya, review. Kaya nga ako napansin niyo sa ating pag Uh, pagpapaliwanag ay saglit-saglit lang kasi review. So inassume natin na naintindihan ng marami lalo na sa ating mga kapatiran kasi ito ay naka-address sa Seventh-day Adventism. Hmm, para maintindihan nyo yung mga tinatalakay ko rito sa ROF na sa iba bago lang nila napapakinggan. Pero napakatagal na ito. Okay? Some of the delusions facing us. Hmm, diba? Yung mga delusion, some of the delusion Facing us, kasi pumasuk talaga sa Adventisime, eh. kayangapana yang warning ni Pastor Tede. Eh. Ito yung mausay na President natin ng General Conference. So, yung siyan na ng warning, patongul sa mga bagay na ito. Hmm. There are others. Do not be distracted by these, but rather focus fully on our hopes for the future and our reason for being as Seventh day Adventists, according to His ah, Word. Now, yun? Yung reason bakit tayo Seventh-day Adventist. Kaya ng itong program natin, sa hawa ng Diyos, pinili ko yung title, Reasons of Faith. Ha? Ano ba yung mga rason? Bakit ka naniwala? Bakit ka nandito sa church? Para hindi yung tipong, meron lang hindi nagawang maganda yung kapatid mo para sa'yo, nagtampo ka na, alis ka na rito. So ano yung pinitindigan mo ngayon? Bakit ka nagtatampo sa church? Bakit sumasama ang loob mo? Hindi salita ng Diyos. Yun ang problem. Sana naintindihan nung mga nanditong kapatid, bakit ka Seventh-day Adventist? Ano yung reason? Bakit ka nandito? Yun yung sinasabi mismo ni Pastor Ted. In summation, let's focus on our real calling for these last days of Earth's history to proclaim the worldwide message of the three angels' messages. 'Di ba? 'Yan yung paulit-ulit din nating sinasabi sa ating programa. Bakit tayo 7 Day Adventist? Ano ba yung mensahe? Ano yung mission statement natin? 'Di ba, the preaching of the three angels messages to prepare people for the second coming of our Lord Jesus Christ? Kaya nga ang mensahe na natutunan ng 7 Day Adventist mula sa Biblia, Christ center message. Christ-centered yan. Kaya yung ibang mga kapatid naguguluan sila. Yung 28 fundamental beliefs daw hindi Christ-centered. Kita mo, Adventist ka pero hindi mo naintindihan. Hmm. <laughs> Kaya maliwanag yun tayo ng ating church sa bagay na ito. Kaya ngayong mga nanlilito lang dyan, huwag niyong bigyan ng rason si Satanas para makuha talaga kayo sa huling araw na ito. Hmm. Ah, doon sa nagtatanong, Sister Grisel, kung ito ay nasa YouTube, of course, ang dami niyan sa YouTube. Banapin niyo lang po ito. <laughs> okay? Ituloy pa natin yung iba. Let's ito. stay completely... Wait, wait. Revelation 14 and the corresponding fourth angel of Revelation 18. Ito, yung tinatalakay natin paulit-ulit. Yung Revelation 14 at yung corresponding angel. No? Eto, balikan natin para masundan natin ng lubusan. Oops, yari. Revelation 14 and the corresponding fourth angel of Revelation 18. Yan yung corresponding fourth angel ng Revelation 18. Ano yon? The Lateran power. Meaning, yung message ng three angels messages, yun nga yung sinasabi natin noon pa. Ang purpose ng latter rain is to amplify the message. Amplify, palakasin. Di ba? Uh, parang sa audio. Di ba? Amplifier. Ang purpose noon, palalakasin yung audio. So yung mensahe ng three angels, especially the third one, palalakasin. Nino, ng latter rain, ng Holy Spirit's power. That's why hindi tayo ang nagtat nagtatapos ng gawain, ha? Ingat dyan yung mga medyo masyadong tiwala sa sarili at sobrang nagyayabang na, na dahil sa kanilang galing uhusay matatapos ang gawain. No! It is the power of the Holy Spirit. Ang Diyos mismo magtatapos ng kanyang gawain. Ayon sa itinakdang panahon ng Panginoon. Tandaan nyo yan. Describe, Those precious messages. The Lord is calling us to be part of His amazing last-day movement and mission. That's who Seventh-day Adventists are. Diba? Kung sino o ano ang Seventh-day Adventists. Kaya na, noon pa, panawagan na ni Pastor Ted yung patungkol sa back to our identity. Bumalik kayo sa ating pagkakilanlan kasi marami nang naliligaw. Dahil sa proble problema ng postmodernism, sa problema ng mga tinatawag na emerging church figures na hinahangaan nilang mga mga sikat na mga evangelical pastors, paano ninyo napaparami ang mga miyembro ninyo? Oh, yun nga, by compromise. Hindi nila tinitindigang matibay yung sinasabi ng Biblia kaya madaling pumasok yung mga tao sa kanila kasi walang pagihigpit ng Biblia. Pagluluwag mula sa bibig ng mga bulaang tagapagturo ang nangyayari. Kaya nga dito, nais nice ng ating President, of course, ng Panginoon mismo, ng ating Panginoong Yesus through President Ted Wilson, na ibalik. No? Magkaroon tayo ng tinatawag na pagkilala kung ano ba talaga, sino ba ang Seventh-day Adventist? Nandiyan naman sa doctrine natin na natutunan buhat sa Biblia. Hmm. Ayan. Inspiring quotation. In a special sense, Seventh day Adventists have been set in the world as watchmen and light bearers. To them has been entrusted the last warning for a perishing world. On them is shining wonderful light from the Word of God. That's a, just stop for a moment. Isn't that an amazing thing? On you. On the world church, we are being bathed with light from the word of God. Yes. Diba? Kaya ngayong diin sa salita ng Diyos eh. Kaya ngayong ating function, ang kampani natin ay maging liwanag, maging bantay. Bantay, tapos tutulog-tulog. May marami nang nangyayari pero sarap ng tulog. Oh, Hindi mo naintindihan yung purpose mo, bakit ka nandito? para tayo maging liwanag sa lahat dahil dito sa three angels messages they have been given a work of the most solemn import mm. the proclamation of the first Ayan. second and third angels messages no. now get these last two sentences mm. there is no other work of so great importance they are to allow nothing else to absorb their attention yeah di ba Walang iba pa na gawain na mas dakila ang kalaga, kahalagahan. Walang ibang mas mahalagang gawain kaysa sa pangangaral ng three angels' messages. Yan ang pinakamahalagang gampanin natin. Oh. Tapos sabi pa rito, huwag nating pahintulutan na makuha ang ating pansin sa ibang mga bagay. Oh, ayan ang nangyayari ngayon. Mas marami ngayon ang isipan nila doon sa mga bagay na walang halaga. Kaya nga di ba sinusulat ni Ginang White o sinulat ni Ginang White? It is the object of Satan to divert the attention from the third angel's message so that their minds will be dwarfed and enfeebled. Um, kita mo? Sa ngayon nagiging matagumpay si Satanas kasi marami talaga ngayon. Maging sa church, mas gustong pag-usapan yung mga minor things. Kaya ang sinasabi ng ating sa they are to allow nothing else to absorb their attention. Di ba? Yan ang problema. Napupunta sa mga minor na bagay kaysa doon sa mga major things na nais ng Panginoon. Hmm. Isa pa. So don't get sidetracked, preoccupied. Don't get sidetracked, preoccupied. Yun ang yung mga commonplace matter na sidetrack na, na sa mga minor things. Di ba? Hmm. Or lose focus on why we are Seventh-day Adventists. Diba? Ilang beses niyang binanggit. Huwag maalis ang ating pansin. Dapat maintindihan natin bakit tayo Seventh-day Adventists. Ganda na message na ito eh. Di ba? Kasi kung hindi mo alam kung sino ka, paano ka magbe-behave accordingly? Hindi mo pala alam na anak ka ng hari ng mga hari. Kaya ang ugali mo, ugali ng kaaway. Kasi hindi ka nagbe-behave. Di mo naintindihan na anak ka ng hari ng mga hari. So you should behave accordingly. Di ba ba? Mm. Tuloy natin. God is calling us to proclaim these messages in a powerful way. Yun yung panawagan ng Diyos. Na proclaim natin ang mes mensahe na ito in a powerful So don't way. get sidetracked. Hmm. pa. By His grace, revitalize your work, hmm. your church, your organization. Revitalize. Pasiglahin natin. Payabungin natin yung iglesia. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon. Huwag yung matamlay through revival and reformation, pleading with the Holy Spirit to bring spiritual life to each of us. Yan, yan ang kailangan natin. Mag-plead sa Holy Spirit para ma-revitalize tayo. No? Yan yung talagang panawagan sa bawat individual para maging epektibo tayo daluyan ng liwanag ng ating Panginoon and our church members let's earnestly pray for the falling of the latter rain of the holy spirit to accomplish this work we need kaya nga meron tayong 777 prayer sa puso mo dapat ginagawa mo lagi na ipanalangin ang pagbaba ng latter rain power ng holy spirit yun na yung pinaka final eh ang purpose nung to strengthen us during the time of trouble So, ang pagbaba ng latter rain kaakibat 'yan sa kapanahunan na ng pagpasok sa time of trouble. Mm. To empower us to strengthen us. Kaya malapit na. Revival. Mm. Reformation. Mm. Repentance and humility mm. to allow the Holy Spirit to lead us. Mm. 'Di ba? To allow the Holy Spirit to lead us. Okay? By His grace, pray earnestly for the Holy Spirit to fall on His people and prepare us for our work, since God formed the Seventh-day Adventist Church, His remnant church, to proclaim His three angels' messages of Revelation 14. What is the Seventh-day Adventist Church? What is the mission statement? the minor things ang now in order to proclaim these god-given messages to the world we must understand and accept them ourselves mm. as leaders as members of the executive committee as church members so review with me what the Bible and spirit of prophecy tell us about these vitally important and relevant messages for the Ayan, babanggitin na ngayon yung vitally and relevant messages in these last days. Ano ba yung relevant message na ito? Mahalagang mensahe. Hmm. Now in order to proclaim these God ito. Now we read in Revelation chapter 14 verse 6. And you may think, well, we know all this, pastor, why are you going over it? I want to tell you, we cannot go over the three angels messages enough. They are so relevant for us today. Di ba? Yun yung relevant message in these last days. Three angels messages, lalo na nasa dulo na tayo. Nasa dulo na tayo, pero ang iniisip pa rin natin iba hindi hindi pa mangyayari yan. Matagal pa yan. Tama lang yung talinghaga ng Panginoong Yesus na naitala sa Biblia. Sinabi nung kanyang alipin, magtatagal pa ang aking Panginoon. Hindi sila nananabik sa pagdating ng Panginoon. Bagamat alam nila darating ang Panginoon. Si Satanas din alam niya na darating ang Panginoon. O, oh, yun yung pagkakapareho. Common denominator, si Satanas alam niya yung pagdating ng Panginoon. Ang mananampalataya ni Kristo, alam din ang pagdating ng Panginoon. Pero, merong pagkakaiba. May isang pagkakaiba ron. Alin? Yung totoo no, na mga mananampalataya ni Kristo, alam nila na darating ang Panginoon at nananabik sila sa pagdating ng Panginoon. Yun yung kaibahan doon. Yung pananabik. Bagamat alam ni Satanas darating ang Panginoon, nananabik ba siya? Obviously hindi kasi katapusan na niya yun. So ganun yung iba. Yung mga nagsasabing mananampalataya ni Kristo, hindi pa sawa sa buhay sa sanglibutan kaya hindi pa sila handa. Hindi sila handang iwanan yung mga bagay ng sanglibutan. Oh. Kaya yun yung nagiging problema. Dahil hindi mo alam bakit ka Seventh-day Adventist. Yan o yun eh. Ulitin natin. Now we read in Revelation chapter 14 verse 6, And you may think, well, we know all this, Pastor. Why are you going over it? I want to tell you, we cannot... Ganyan yun kasi, yung isipan kasi ng walang pananabik doon sa mensahe, eh, nabas, paulit-ulit na lang yan. Alam na namin yung Revelation 14.6. Yun yung, yun yung ano eh, yung bukang bibig lang ng mga taong wala talagang pananabik. <laughs> yun po yun eh go over the three angels' messages ah. enough. They are so relevant for us yes. today. Yun na nga eh. O bakit hindi relevant sa iba sa ating nandito? Ha? Ah. Yun, question. Tanong no. Tanong na kayo rin po ang makakasagot. Verse 6. Hmm, ayan. Then I saw Another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth to every nation, tribe, tongue, and people. Mm. Now, the very core of the three angels' messages is the righteousness of Christ, as we've said. See? Yung pinaka core, no? Yung pinaka centro ng three angels' message is the righteousness of Jesus Christ. Yung katuwiran ni Kristo ang dapat mahayag. Kaya nga Christ-centered ang message ng three angels messages dahil nga si Kristo mismo nagbigay niyan. Siya ang nagbigay ng mensahe ng revelation, the Apocalypse. the revelation of Jesus Christ. Tapos sasabihin ng iba, si Kristo na lang ipangaral mo, wag niya yung mga prophecy-prophecy. Weird na doktrina yan, isipin mo, lasing sa alak ng Babylonia. Para sabihin ng iba na ang mensaheng ito ay weirdo, lasing sa alak ng Babylonia. Tuloy natin. Is justifying and sanctifying righteousness. Not our righteousness, yes. but Christ's righteousness. The foundation of the everlasting gospel is based upon Jesus Christ and His great sacrifice for us. Diba? Yun yung pinakasentro ng everlasting gospel o walang hanggang balita. Yung katwiran ni Kristo, eh, simula nung nagkasala ang tao, Adan at Eva hanggang sa bago dumating si Kristo, wala na ang ibang paraan para makarating tayo sa langit kundi ang katwiran ni Kristo. At kapag nagtitiwala ka sa katwiran ni Kristo, magiging masunurin ka kay Kristo. Doon papasok ang obedience. Oh, tuloy natin ha. Hmm. The seventh-day Sabbath, the sign of His authority. And... Yan yung mga sinagot natin nung mga nakaraan. Nang seventh-day Sabbath, hindi ang pinag-uusapan diyan araw lang ng Sabado o yung araw man ng Linggo. Hindi yung araw per se ang pinag-uusapan. Kundi kung sino ang may-ari. Sino yung may-authority. So kung pinapangilin mo yung ibang araw, kaysa doon sa araw na ginawa ni Kristo, hindi yung panginoon mo ay yung gumawa ng ibang araw na pangilin sino ang kalaban ng Diyos. Yun yung sinusunod mo kasi yung utos nila ang sinusundan mo at pinapangaral mo. Ganun ka so sino ang authority ng araw na yan. Doon natin uh, kumbaga ibaling yung pansin natin. Sinong authority kaya nga katuwiran ni Kristo eh. Sino ba yung katuwiran na sinusundan mo? Di ba? Oh. And it is the seventh day today. And always has been and will be. The Sabbath has not been lost. The seventh-day Sabbath will become one of the great controversial topics in the last days. It is... Bakit? Ito'y magiging controversial topic, yung usapin ng seventh-day Sabbath. Bakit? Tuloy natin. In complete opposition to the mark of the beast. Kasi, yan yung complete opposition. Kung bagay yun nga, binanggit natin, kung liwanag ito, ito naman dilim. Complete opposition. Yung Saturday Sabbath, liwanag yan. Galing sa Diyos yan. Yung pangingilin ng linggo, gawa ng kaaway. Siyempre, hindi pa alam ito ng marami. Kaya nga pinapangaral natin eh. Kaya ang pinag-uusapan natin dito, doctrine, hindi tao. Because the seal of God is the keeping of the seventh day Sabbath. The time will come to make the ultimate decision of who to worship by indicating where our loyalties lie. Yun, yun yung punto pa dun eh kung kanino yung ating katapatan, loyalty. Siyempre, kung alam mo na na hindi pala yan yung galing sa Biblia na pangilin, tapos doon ka pa rin, eh obviously yung katapatan mo ay doon sa hindi galing sa Biblia yung turo. With God, by worshiping Him on the day He has indicated, the holy seventh-day Sabbath, regardless of the consequences, or by... kung ipapangilin mo yung Sabbath, regardless of the consequences hmm. tuloy pa natin following the beast or who set up susundan mo yung hayop yun yung sa revelation 13 the first beast up his false day of worship wow. it is at that time when that choice has to be made hmm. that those who choose to keep sunday will receive the mark of the beast For the mark of the beast is the keeping of Sunday, the beast's false day of worship. Yan. Kailan? Ano yung eto ha? Baka na naman gagawa ng kwento ng iba. Ang tinutukoy niyang context na tatanggapin niyo ang mark of the beast kapag pinangili niyo yung linggo, isa panahon pa yon ng enforcement ng International Sunday Law. Doon mulang tatanggapin yon. kung sa kabila na alam mo na yan palang uh, uh, pangingilin ng linggo ay gawa nung beast, nung system ng papacy. Kung gawa nila, nagtuloy-tuloy ka pa rin dyan para lamang hindi ka nila ma-persecute, tinanggap mo na ang Mark of the Beast. At yun ang sinasabi naman ng Revelation 14. Natatanggapin mo rin yung kagalitan ng Diyos. Ano naman yung consequence nung paglabag mo sa Diyos? Huling pitong salot. Yun yun. So yun yung context ng sinasabi rito ni Pastor Ted. The seventh. Ah, ito pa. Yan. Ang nangyayari kasi ito, coming crisis or coming Christ. Dito, iniisip ng iba kasi na yung uh, binabanggit lang naman ng mga propesya dan eh, patungkol sa mga krisis na magaganap dito sa sanglibutan. Yun yung sinasabi nga nila. So, ayaw nila mag-focus doon kasi nakakagulo lang ng isipan. Eh, puro krisis ikang nangyayari. Pero, tandaan natin na ang point ng prophecy ay yung malapit na pagdating ni Kristo. Na talaga namang may mga krisis na mangyayari pero si Kristo handa kanyang tulungan sa panahon ng krisis. Si Kristo, anuman ang mangyari sa iyo, sabi nga sa Biblia, mahalaga sa akin ang kamatayan ng aking mga banal. Awit 1.16 verse 15. So kahit ikamatay mo yung katapatan mo kay Kristo, pagdating niya, unang, unang Thessalonica 4.16, bubuhayin kanya at magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Yun yun. Di ba? So ang focus ng prophecy, especially ng, ng Three Angels Message, is about the second coming. Yung pagdating ng Panginoon na may mangyayari talagang krisis dahil sa enforcement na yan ng Mark of the Beast. Ngayon, nagsisimula na yan patungo doon sa lundo. Pero ang hinahanap ng Panginoon, magtapat ka sa akin, mag-focus ka sa akin. Huwag doon sa krisis, yung krisis mangyayari. Pero kung nakafocus ka sa akin, magtatagumpay ka dyan sa krisis na yan. oh sabi nga rito ng Great Controversy, basahin natin. The Sabbath will be the great test of loyalty. Yun ang magiging issue naman talaga sa uling araw na ito. For, for it is the point of truth, especially controverted, when the final test shall be brought to bear upon men. Then the line of distinction will be drawn between those who serve God and those who serve him not. Yun yung context na sinasabi ni Pastor Ted. Patungkol ito sa final test, patungkol ito sa implementation ng mark of the beast or international Sunday law. Pag dumating yung araw na yon, yung pinakahuling subukan sa buong mundo, yung line, yung linya ng pagkakaiba, no? Doon sa mga totoong lingkod ng Diyos at hindi totoo ay makikita. Doon yun makikita sa kapanahunang yon. While the observance of the false Sabbath in compliance with the law of the state contrary to the fourth commandment will be an avowal of allegiance to a power that is in opposition to God. The keeping of the true Sabbath in obedience to God's law is an evidence of loyalty to the Creator. Ayan, maliwanag niyang sinasabi dito. Yung pangingili ng, ng, ng huwad na sabat para lamang masunod mo yung batas ng gobyerno. ba diba sabi ni Pedro, Diyos muna susundin ko bago tao. Gawa 5.29. Yun yung principle. Kapag ang batas na gagawin ng gobyerno ay lalaban na sa batas ng Diyos, diyan ka mamimili. Diyos ba o tao ang susundin mo. Yan yung punto dyan. no? Kaya makikita dito na kapag nangilin ka ng tunay na sabat, yung sabado ng Biblia, sa pagsunod sa kautusan ng Diyos, ay katunayan na ikaw ay tapat sa iyong manlalalang. Yun yun. Kaya makikita yung, yung talagang uh, distinction o pagkakaiba ng tunay at peke na nagsasabing lingkod ng Diyos. While one class "...by accepting the sign of submission to earthly powers, receive the mark of the beast. The other, choosing the token of allegiance to divine authority, receive the seal of God." Yung isang grupo ika, sa pagtanggap doon sa tanda, sa pagpapasakop sa kapangyarihan ng sanglibutan, tatanggapin nila ang tanda ng hayop. Samantalang yung kabilang grupo, ay yung kanilang uh, allegiance o katapatan lamang doon sa ating Panginoon. Mm, yan. Ito pa, sabi and another angel followed, saying, Babylon has fallen, is fallen, that great city, because she has made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Now, this is the church hmm. down through the Middle Ages that continues today, led by the papacy. Here. See? President Dibantapan. So tapang no bina. nagkukubli ba? Pepasi. yun. Hindi. Binanggit niya rin mismo. Liyo ba? Samantalang yung iba, takot na takot. Halos ayaw banggitin yon. Eh, yun yung sinasabi ng Bible prophecy. Sa kanila nakatuko yon doon sa sistema. Sa sistema ng ayop. Kaya binanggit niya. Ulitin natin yung portion na yon. Oh. The church Down through the Middle Ages, that continues today, led by the papacy. It will, according to Bible prophecy, unite with apostate Protestantism and spiritualism to form the triumvirate attempting to force submission on all who faithfully follow the Word of God. Babylon. A symbol of complete confusion, chaos, and the mixing of truth and error is fallen because it represents the devil and satanic influences confusing people. Hmm. Diba? Yung binanggit nga triumvirate, yun nga doon sa beast at sa apostate Protestantism at doon sa first beast at yung sa spiritualism na pinangungunahan siyempre ni Satan to confuse para lituhin guluhin ang pag-iisip ng mga tao sa mundo na itinuturo nila okay lang yung turo nila yun nga yung humanism eh umaasa na sa sa salita ng tao eh kaysa doon mismo sa salita ng Diyos yung pagsunod sa kautusan ng Diyos no eh kaya ngayong si Pope Francis sa kasalukuyan aminado siya na ang tunay na sabat ng Biblia sabado oh di ba pero bakit yung mga tao pa rin gusto pa rin nila doon sa linggo kasi nakasanayan mas gusto nilang sumunod doon sa ginawa ng kaaway kaysa doon sa ginawa ng Diyos. Kaya sabi ko naman, marami, hindi pa rin naman alam yan. Pero doon sa nakakaalam na, pero nagtuloy-tuloy pa rin doon, yun na nga, nakaredy ka na tanggapin yung Mark of the Beast. Hmm, tuloy pa natin. And another Through the two great errors, the immortality of the soul and Sunday sacredness, Satan will bring the people under his deceptions. While the former lays the foundation of the spiritualism, the latter creates a band of sympathy with Rome. Ito yung dalawang dakilang kamalian. Una, immortality of the soul, yung paniniwala na ang taong namatay buhay pa, may espiritu pang may buhay. At yung isa nga, kabanalan ng linggo. Ito yung dalawang great errors na sinunod ng mga tao sa mundo, no? Kaya nga ito Si Satanas ika ay dadali niya ang mga tao doon sa pandarayan niya. Susunod siya kanya, 'di ba? Sabi ng Revelation 13 verse 8, lahat ng nangananahan sa lupa, lahat ha, 'yun ang word, lahat, all the earth will worship the beast and the dragon. Hmm. 'Di ba? Kaya mga nadaya eh. Oh, itong yung una, itong immortality of the soul, ang pinaka basic yun nga, binanggit ko na yung basic teachings na tungkol sa taong namatay, eh iniisip ng mga tao, may buhay pa yan. Samantalang walang ganong sinasabi ang Biblia. At yung pangalawa nga, ito ay nagkikreate ng band. No? Band saan? Sa simpatya sa Roma. Yung alin, pangingilin ng araw ng linggo. Yan yung tali, no? na nagtatali, itinatali mo ang sarili mo doon sa Roma. Simpati, ang simpatya mo ay doon sa Roma sa sistema ng kapapahan na ng pangingilin ng linggo na pinalitan yung pangingilin ng Sabado. Yun ho yun, ang hindi alam ng marami pa. The Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the Gulf to grasp the hand of spiritualism. They will reach over the abyss to clasp hands with the Roman power. Yan. Yung Protestant, or should I say apostate Protestants ng Amerika, no? I Iunat nila yung kanilang kamay at iabot yung kamay doon sa spiritualism. At yung kamay, iabot din nila, magkakapit kamay sila sa Roman power. Ito yung binabanggit kanina ni Pastor Ted na triumvirate. triumvirate no? Tatlo. No, nagkakaisa na nadadaya ang buong lupa. And under the influence of this threefold union, this country, yung Amerika, will follow in the steps of Rome in trampling on the rights of conscience. Dahil dun sa pagkakakapit kamay na yun, ng apostate Protestantism, spiritualism, na may kinalaman sa iba't ibang pagan beliefs, at sa Roman Catholicism under the uh, leadership of uh, the Pope, no? sa ilalim ng impluwensya ang ikang ito ng nagsasama-samang tatlo, no? Itong bansang Amerika ay susunod doon sa yapak ng Roma sa pagyurak doon sa karapatan ng bawat konsensya, the liberty of conscience. Malapit nang mangyari 'yan, no? Pakinggan pa natin ito. This is not a conditional prophecy. It is ang binabanggit dyan ni Pastor Ted, This is not a conditional prophecy. Bakit? Kasi may mga ibang nag-iisip na 'yung may kinalaman sa Sunday law, itong mga nag-iisip na 'to, mga theologians dito, eh meron pang ibang application 'yan. Marahil hindi na ang Pope of Rome 'yan. 'Yan 'yung iniisip ngayon netong mga nahilig sa methodology ng historical criticism. Anyway, sa ibang mga ngayon lang nakapakinig ng terminology, matagal ko na rin binigyan ng topic yan. Naging series natin yung methodology, ano dapat yung gagamitin mo when it comes to Bible interpretation. Tuloy lang muna natin ito. Rock solid confirming Revelation 13 and 14. You <laughs> Hindi conditional. Apocalyptic prophecy nga ito eh. Hindi conditional. Kaya yun yung sinasabi ni Pastor Ted. Mangyayari talaga yung sinasabi ng Revelation 13. Yan, sa mga bago lang nakapanood dito. Tingnan nyo yung mga topic natin about Revelation 13. You can be sure these events will happen. Diba? Sigurado Now the States, na mangyayari yan. Ano pang sabi niya? And I praise God for... What this country has been, and I am a citizen of this country, and I thank God for the rights and the privileges of being a citizen. But this country, represented by the two-horned beast of Revelation chapter 13, verse 11. Yung 13. So anong nare-represent ng sungay? Ito, pakinggan natin. Will repudiate the very foundations upon which it was founded. Ire-repudiate niyan yung foundation kung paano siya naitatag. Babaguhin niya. No? Sisirain niya. Hmm. Tuloy natin ha. Sinong niya? Yun nga yung second beast, the United States of America. The two horns, hmm. represent republicanism, not the party, but the form of government termed a republic, mm. and the other horn representing Protestantism. Mm. This two horned beast will create an image to the original beast through a national Sunday law which ha. natin ha Yung America Yung Apostate Protestants Manguna para yung larawan ng hayop ay mabuhay. Revelation 13.12 So yung unang hayop na yun na binabanggit, binanggit na rin ni Pastor Ted, yun yung system ng papacy. Okay? Yun yun. It will become universal. The image to the beast is an entity that will pattern its religious understanding after the characteristics of the beast. Now, we're told on page 445 of the Great Controversy that the image to the beast is apostate Protestantism working unitedly with the government of the United States, enforcing the union of church and state as the beast has done and will do. principle separation of church and state sisirain yan, babaguhin yan. Mismong Amerika nagtatag nun bilang protection sa mamamayan. Kaya nga, mapapansin nyo ngayon, yung sa mga series natin, kung paano nila tinutulig sa yung price na separation of church and state. Sinong nila, yung mga politician sa Amerika, maging yung mga lawyer dyan sa YouTube, panurin nyo. Yung mga matatalino. Sinasabi nila na wala naman sa Constitution ng Amerika yung separation of church and state. Tinalakay ko na yun ng buo, ha? Pwede nyong panurin doon. Okay? So yun ito yung mga pinapaliwanag ni Pastor Ted na yun sana na separation of church and state. Protection natin yan. No? Kahit sa ating sa Pilipinas, meron ganun siyempre. Nakabatay sa Amerika. So yun yung sinasabi ni Pastor Ted. Ulitin natin yung portion na yun, ha? Universal. Hmm. The image to the beast is an entity that will pattern its religious understanding after the characteristics of the beast. Hmm we're told on page 400 niya yung kanyang unawa doon sa ugali ng beast. Sinong beast yung unang hayop? Ano ba yung ugali ng unang hayop? Yun yung abnormal combination ng church and state. Kaya nga nung 538 to 1798, di ba? Ang daming na persecute, ang daming na matay, 50 million martyrs. Yung influensya ng papacy sa kings of Europe, ganun na lamang. Kaya nagagamit yung gobyerno para i-persecute yung mga hindi naniniwala sa mga bull or batas netong kapapahan. Kaya yun sinasabi ng Biblia, Daniel chapter 7, He will persecute the saints of the Most High. Yun yung ugali ng unang hayop eh. Abnormal combination of church and state. Bubuhayin uli yun sa pamamagitan netong apostate protestantism ng Amerika. Yun yung pinapaliwanag ni Pastor Ted dyan. Forty-five of the great controversy that the image to the beast is apostate Protestantism working unitedly with the government of the United States enforcing the union of church and state as the beast has done and will do. Praise God for separation of church and state that we enjoy in this country and in other countries. At this moment, use the time. wisely and proactively. Narinig nyo yon? Use the time wisely and proactively. Kasi sa ngayon, nai-enjoy pa natin yung separation of church and state at this moment. Di ba narinig nyo? Kaya ngayon, yung panahon na ito, konti na lang to. Dahil nga dun sa mga tinalakay natin, kung paano nila atakihin ngayon yung separation of church and state. At mamaya ipaparinig ulit sa inyo para hindi mawala sa isip nyo, noong 2022, sa final declaration na ginawa sa Kazakhstan ng mga prominent political and religious leaders kasama ng ibang institutions dito sa buong mundo na pinapangunahan ni, ni Pope Francis, sa dulo ng video na yon sinabi ni Pope Francis, politics and religion should neither to be mixed or to be separated. So hindi na dapat paghiwalayin ang politics and religion or church and state, meaning to say, pagsamahin. Kaya nga yung mga spokespersons na mga politicians sa Amerika, ganun na lamang nila tuligsain yung separation of church and state kahit pa Maraming mga Americans ang nagalit doon sa pagtuligsa ng mga politiko mismo nila. Yun yung mga tinatawag na signs of the times. Isa yun sa mga palatandaan. Na yung katuparan ng Revelation 13, yung pagsasama nga nung two beast ay mangyayari na. Dahil ngayon mismo nakikita natin yung mga lumalabas na sa kanilang mga labi. So sabi ni Pastor Ted, use the time Wisely and proactively, meaning hindi ka idle, kumikilos ka, gumagawa ka habang may panahon pa. Hindi ibig sabihin na alam natin na malapit na ang panahon, wala kang gagawin, kundi magmukmuk, maghintay na lang sa mangyayari. Hindi ganon. Proactively. Hmm. Next. Oh, ito. Ito. Yung kasiguruhan ng Sunday Law. Dito na tayo. Pansinin natin ha. Kasi ito, para doon sa mga ilang opisyalis ng church, mga elders, yung iba, ministro, theologians, na nagsasabi, hindi mangyayari yan. Ito, pakinggan natin yung ating President. This clearly shows that the image to the beast, the United States combined with apostate Protestantism, will initiate activities to support the beast and a national Sunday law. And... As the scripture says, will make the whole earth to worship the beast whose deadly wound is healed. Since 1929, hmm. when the state of the Vatican City or the Holy See was established, hmm. the papal power has grown in strength not only in religious areas but in geopolitical settings. We. yung napakatinding impluensya sa mga political leaders sa iba't ibang bahagi ng mundo netong kasalukuyang Pope, yun yung binabanggit niyang influence particularly sa geopolitical powers. Siya na sinusunod ngayon, itong first beast ng Revelation 13. Kung anong suggestion niya, lalo na sa issue na binanggit nating smoke screen lang itong climate crisis patungo sa implementation ng International Sunday Law. At ngayon nga, nakalatag na yung mga foundation nila, katulad ng CBDC. Di ba? Hmm. Kaya nga, meron silang punto regarding sa mga oh, black swan, cyber attacks, food crisis, lahat na para magkaroon ng great reset. Hmm. Kaya sabi nga nila, dahil alam na nila, nakalatag na by the year 2030, according sa World Economic Forum, you will own nothing and you will be happy. Kita nyo? Yung ginagawa nila ngayon. Kasi nakalatag na yung mga pundasyon at kinakailangang requirements patungo sa implementation ng International Sunday Law. Malapit na malapit na. Di ba? Kaya ngayon yung sinasabi ni Pastor Ted, yung kasiguruhan sa pangyayaring ito. We can be sure there will be national and international Sunday laws that will deprive all true Bible believing Christians of the religious liberty and freedom of conscience that we value so much. tiak, bakit, Dahil sinabi niya ni pastor ted hindi, sinabi kasi ng Biblia, -channel din ni pastor ted. kung ano yung sinasabi rin natin dito at ng iba nating mga kapatid na tapat na nangangaral ng three angels messages. Dahil ito na yung mga signs nangyayari sa ating panahon. Pero yung iba mag-isip, hindi pa kami sawa dito sa mundo eh. Of course, hindi nila sasabihin yun, pero yung pakiramdam nila, parang hindi naman mangyayari yan. See? Kaya walang urgency maging dito sa bayan ng Diyos. Walang pagmamadali hindi proactive kagaya ng sinasabi ni Pastor Ted. Gamitin natin yung panahon natin, yung maliit na oras na nalalabi sa atin. Proactively. Pero ano yung ating priority ngayon sa buhay? O kayo makakasagot niyan? Kung talagang ginagawa ba natin talaga yung paganda? By using time wisely. Bakit marami pa rin nag-aalinlangan kahit dito sa tinuring ang bayan? Yan ang problema ho dyan eh. So, tiyak! Yung ibang kapatid kasi nagme-message sa akin. Siyempre, privately, sabi nila, yung mga el elder namin dito, sinasabi nila, conspiracy theory lang yan, wala naman talagang Sunday lo. <laughs> Mamaya, abangan nyo, babasahin pa natin sa writings na Ellen White. Eh, hey, maliwanag na rin dito sa sinasabi ni Pastor Ted. Ha? Eto, next tayo. This clearly shows. Ah, oh, yan. Sabi diyan, do not believe anyone. Ano ba itong gustong sabihin ni Pastor Ted na do not believe anyone? Pakinggan niyo po. Do not believe anyone. Hmm. Pastor, theologian, scholar, church member, teacher, anyone. Sinong dapat hindi paniwalaan? Yung sino man na iyon. So, kinategorize niya. Theologians, pastors, ano pa, iba't ibang mga office dito sa ating church. Bakit? Ano ba ang ibig sabihin niya? Eto. Who may tell you, hmm. Sunday laws will not be enacted. Yon. Elder, elder pa kayo, theologian pa kayo. Tapos sasabihin niyo, hindi yan may ang Sunday law. Conspiracy theory lang yan. Pakinggan natin yung president ng ating church. na <laughs> matagal na nga natin pinapangaral ito. Apat na taon dito sa Facebook at bukod doon sa ating pangangaral pa noon sa radyo. For 26 years na pangangaral ng inyong lingkod, yun yung pinaka-focus ng ating message. Yung nalalapit na pagdating ni Kristo at yung mga pangyayari na mangyayari bago siya dumating. Hindi pwedeng iitsapwera yung mga events na ito. Pero anong sasabihin ng iba? Malabong mangyayari yan eh. <laughs> hindi mangyayari yan. Kaya ito sinasabi ni Pastor Ted, huwag niyong paniwalaan ng sino man, sa mga theologians, pastors, sabihin natin mga elders, o sino pa na nagsasabing hindi mangyayari ang Sunday Law. Tuloy natin ha. Ito. That's an absolute falsehood, my friends. They will be enacted falsehood yan. Mangyayari talaga ang Sunday Law. Sinong nagsasalita ng falsehood? Eh yung mga nabanggit niya sa grupo ng church na nagsasabi hindi mangyayari ang Sunday Law. Ah. Oh. Di ba? Dami na nating mga documents sa na pinakita at ito ang uh, pinupuri natin sa Panginoon, hindi siya nagkukulang ng mga liwanag pinapadala niya sa bayan sa church. Bagamat nasa minority lang sa atin, ang talagang pinagsisikapang ipangaral ito. Pero siyempre, by God's time, through the latter rain power, kahit nasa sa minority yan, may power yan. Kasi latter rain power eh. Di ba? O, next. Do not Eto, pansinin nyo ha. Testimonies volume 5 volume 4 page 595 Ministers who have preached the truth with all zeal and earnestness may apostatize and join the ranks of our enemies but does this turn the truth of God into a lie Sinasabi rito ni Ginang White yung mga ministro na nangangaral ng katotohanan na talagang maalab sila sa pangangaral ay pwede yung possibility pwedeng tumalikod at samahan yung mga kalaban pero nangangahulugan ba na yung katotohanan ng Diyos ay magiging kasinungalingan? O, ayan, yan yung binabangkit dito ng ating propetisa. Yun nga yung patungkol sa tapat na ministro. Yung possibility na pwede siyang tumalikod. Pero ang punto, dahil ba tumalikod yung ministro na yon, ang katotohanan ng Diyos ay magiging kasinungalingan? Obvious ang sagot. Nevertheless, says the apostle, the foundation of God standeth sure. The faith and feelings of men may change, but the truth of God never. The third angel's message is sounding. It is infallible. Ayan. Kaya nga kapag kayo nag-iisip na itong tao mahusay na ko umalis sa church, magiging mahina ang church natin. Nako, inaatake na niya ang church. E eh, para lang siyang langgam na gusto niyang gibain yung haligi na gawa sa adobe. Langgam? Katotohanan ng Diyos, mananatiling ang katiyakan. Mari of course, yung pananampalataya at damdamin ng tao ay pwede talaga yung mabago. Pero yung katotohanan ng Diyos, hindi. Yung, yung mensahe ng third angel, Revelation 14, verses 9 to 11, is sounding. It is infallible, hindi nagkakamali. Kaya nga tayo, ang pinapangaral natin, yung truth, hindi ang tao. Ang marami sa atin, ang tao ang kanilang tipinagtutunan ng pansin na para takot na takot sila kapag may umaatake sa truth na dala ng Seventh Day Advent, takot na takot sila. Dapat relax na relax ka. Ang truth ng Diyos hindi yan masisira, mananatili yan. Yung damo, bulaklak, malalanta, ngunit ang salita ng Diyos, mananatili, magpakailanman, Isaiah chapter 40, verse 8. Kaya ang problem, kapag ganyan ang isipan ng tao na anak ko, may umaatake sa church, dapat ganito, dapat ganyan. Siyempre, sinasagot natin yan affirmatively. Affirmative. Pero hindi tayo pumapasok doon sa larong putik. Hindi ganon. Hindi tayo pumapasok sa ganyan. Masyadong mababaw yon. Di ba? So dito, ang ating dala-dala, yung mensahe. Di ba? Yung mensahe, yung salita ng Diyos, hindi tao. Ang tao pwedeng magkamali, ang tao pwedeng mabago ang kanyang uh, pananayuan, paninindigan, mag, pwedeng magbago ang kanyang pakiramdam. Pero ang salita ng Diyos, hindi, hindi nagkakamali, infallible yan. Oh. Hmm. Pakinggan natin si Pastor Ted. The devil, his supporters, and his false day of worship will appear to have triumphed. But it will not last long. Mm, diba? Yung kaaway, Yung kanilang sama na para bagang nagtagumpay sila, well, hindi yan It will not last long. Bakit? God's great sign of his authority as creator, the seventh-day Sabbath, will be the seal on his people and will triumph forever when Jesus returns to take his people home to heaven. Make no mistake about what the bible and the spirit of prophecy clearly indicate about last day events and prophecy the final prophetic fulfillment is coming soon diba the final prophetic fulfillment is coming soon nakikita na rin ito ng ating president kung tayo nga eh diba kaya nga gagamitin ng dios yung mga ordinaryo humble instruments anumang Katayuan mo dito sa iglesia, gagamitin ka ng Diyos kung magpakumbaba ka sa harap niya. Makikita mo yung katotohanan. Pero kung sa tingin mo ay medyo kakaiba ka, hindi <laughs> mo talaga makikita ang katotohanan. Kung sa tingin mo ay angat ka sa iba. Ang ginagamit ng Diyos na channel yung mga humble people. Yung tipong pagpinakitaan ng liwanag ng Diyos ng katotohanan, gustong sumunod. Hindi yung gustong laging questionin. Yung liwanag na nakikita niya, obviously, specially. Yung fulfillment, final fulfillment ng prophetic uh, events na ito na sinasabi ng Revelation 13. Di ba? Mangyayari't mangyayari ito. Mangyayari't mangyayari. Kaya sana, yung mga ibang nag-iisip dyan na mga conspiracy theory ito na weirdong doktrina, may pagkakataon pa kayo na makatakas sa bitag ni Satanas. May pagkakataon pa kayo kahabagan po ninyo ang inyong mga kaluluwa, ang inyong pamilya, na inaakay ninyo sa maling daan. Ito ang ating doktrina na tinuro ng Biblia. Okay? Na dapat nating itaguyod, na dapat nating ipanatili yung pag-asa na yun na ang ating Panginoon ay malapit nang dumating. Okay? Yun. Receiving ito, ito pa mark. Pakita natin ha. Pa, sabi ni Pastor Ted. In the forehead represents a conscious acceptance and belief of the beast's instructions. Receiving the mark in the hand represents that even in, if you may not believe the instructions, you will sacrifice your eternal life simply to temporarily save your life. Nyan. So, yun naman yung obvious na explanation don sa tanda sa nuwat kamay. Yun nga yung doktrina, yung turo, yung utos nung kaaway ng Diyos, pag sinunod mo yan, yung doktrina niya, yan na nga. At yung sa yun yung doktrina na nasa isipan, nasa noo mo, yung sokamay, may tanda ng paggawa. Pero yung iba ay maaring hindi nila gusto yung uh, pag-implement ng Mark of the Beast kaya lang natatakot sila na baka uh, ma-persecute sila hindi nila kakayanin yung persecution, so tatanggapan na, tatanggapin na lang nila yung mark of the beast. Di ba? As we know, Bible prophecy indicates clearly hmm. that the beast is the papacy. Di ba? This historical the understanding. The Bible indicates clearly that the beast or the first beast, kasi dalawang beast yun eh, kaya nililinaw lang natin. That the first base is the papacy, sabi ng Biblia. At yan ang walang takot na binabanggit ni President Ted Wilson. Kaya yung iba sa atin, ha, nangangaral ka rin lang, itodo mo na. Alam mo naman kung ano yung totoo, huwag kang matakot. Dahil lang, Diyos kasama mo. Kung gusto mo maging uh, matagumpay na mangangaral ng Diyos, na mapayapa ka, walang takot. Sundin mo lang sinasabi ng Diyos, magiging mapayapa ka. Wala kang anumang katatakutan. 10 hmm. was accepted by many Protestant reformers long before the Seventh-day Adventist Church existed. Hmm. And of course, we also accept this teaching based on a careful study of scripture and history. 'Di ba? Iyon naman ang unanimous na understanding ng mga Protestants kasi noon, noong 16th century na ang papacy system is the antichrist of the Bible pero ngayon naiba na iba na. Di ba? 1999, nakipagkasundo ang Lutheran Church sa Vatican. Sumunod yung Methodist at itong 2014, yung mga sikat na televangelist, mga evangelicals. Ano na nangyari? O, di ba? Ganyan gumawa ng pandaraya ang kaaway. At yung ibang mga Adventist brethren, Mahal na, na rin nila ang Popo Brom. Huwag niyong tulig sa inyong mga ginagawa niya na solusyon dito sa climate crisis. Wala naman siyang ginagawang masama sa inyo. Gano'n na rin na daya maging mga ilang sa miyembro ng Seventh-day Adventist. Isipin niyo yun? Nakakapanindig balahibo, pinagtatanggol na ng ilan sa mga Adventist ang Popo Brom. Grabe. Preachers should have no scruples to preach the truth as it is found in God's Word. Kung magawag tayo magalinlangan na ipangaral yung katotohanan na makikita naman talaga sa salita ng Diyos, let the truth cut. Hayaan natin, ang, hayaan natin na ang katotohanan sa salita ng Diyos ang humiwa. Cut. I have been shown, o ipinakita ng Diyos kay Ellen White, I have been shown that why ministers have not more success is they are afraid of hurting feelings Yun. Sino nagpakita sa propitisang ito? Ang Diyos. I have been shown kung bakit ika, ito yung mga nasaksiyan din niya. Yung mga ministro, no? ay hindi nagtatagumpay doon sa siyempre sa gawain na yun dahil takot sila na masugatan o makasugat ng damdamin. Itandaan natin, gaya ng binabanggit dito, hindi naman ikaw yung truth ang sumusugat. Let the truth cut. Pag sinabi ba natin dito, ayon naman sa kinaangkupan ng prophecy. No? na ang papacy system, ang antichrist, ang little horn power, ang leopard-like beast ng Revelation 13, and man of sin and the son of perdition ng 2 Thessalonians chapter 2. Nananakit ba tayo ng damdamin ng tao? Di ba yun yung sinasabi ng Biblia? Yun yung katuparan ng mga propesya, especially sa Daniel 7.25, na kanyang babaguhin ang panahon at kautusan. Ano ang sabat? 'di ba panahon at the same time kautusan 'yan. So sino nagbago ng panahon at kautusan na sabat? Pay pa eh. So pag sinabi mo ba 'yon na nanakit ka na ng damdamin ng tao? Hindi, sinabi mo lang ang katotohanan. 'Yun yung punto ng let the truth cut. Kaya nga sinasabi natin paulit-ulit, ang atin pong tinatalakay ay patungkol sa turo ng Diyos at sa turo ng kaaway. Hindi doon sa mga tao hindi sa mga tao. Dahil ang mga tao, mahal ng Diyos, lahat, tayong lahat mahal ng Diyos. Walang mas paborito ang Diyos. Ha? God is not a respecter of person. Ro Romans 2.11 Hindi siya nagtatangi ng tao. Kaya ang pinag-uusapan natin dito, hindi tungkol sa tao, tungkol sa doktrina. Let the truth cut. Kaya pala, hindi ka matagumpay na mga ng Diyos kasi duwag kang sabihin kung ano yung totoo. Yung totoo lang ha? Yung salita ng Diyos, huwag mong dadagdagan ng salita mo. <laughs> May mga tao kasi ngayon, sobrang tapang, kahit Adventist. Dinagdagdagan yung salita ng Biblia, nakakasugat na ng damdamin ng tao. Yun ang hindi maganda. Kung nagiging personal. Fearful of not being courteous and they lower the standard of truth and conceal if possible, the peculiarity of our faith yan. Takot kasi sila na baka hindi sila magiging magalang. Kaya binabababa nila o binababa nila. Yung pamantayan o standard ng katotohanan, binababa na lang nila. At hanggat maaari, itatago nila yung kaibahan ng ating pananampalataya. The peculiarity, yun yung kaibahan natin. Dahil ang Diyos, ang nagtatag ng Seventh-day Adventist according sa Bible prophecy, kaya lumitaw ito, Revelation chapter 10. Hindi dahil nagustuhan lang ng mga pioneers natin na magparehistro at magtayo ng church. No. Lumabas ang Seventh-day Adventist church dahil sa Bible prophecy. Kaya hindi dapat natin tinatago yung katotohanan yan at sabihin yung katotohanan or palalabnawin mo. Baka makasakit ng damdamin. Huwag mong babanggitan ng papacy. Eh. Oh. Di ba? Kaya hindi nagiging matagumpay yung mga ganong uri ng mga ngaral. I saw that God could could not make such successful. That truth must be pointed, and the necessity of a decision urged. And as false false shepherds are crying peace, and are preaching smooth things. Pinakita ng Dios kay Ellen White na hindi magiging matagumpay ang ang ganong gawain kung takot ka na sabihin yung totoo dahil sa isipan mo na baka makasakit ka. Eh ang katotohanan naman ang humihiwa eh. So ang katotohanan must be made pointed. Dapat yun, nakapoint. Hindi mo pwedeng palabnawin para lamang hindi ka makasakit. At anyway, ulitin ko, hindi naman ikaw ang nananakit yung salita ng Diyos. Oh. Ano pa? Eh yung mga bula ang tagapagturo, ang kanilang sinasabi, kapayapaan. Tapos nangangaral sila ng mga smooth things. Yon yung gusto nun ng Israel, kaya nahulog din sila. ba? Diba? Isaiah Kapitulo 30, Talatang Jis. Gusto nung bayan noon ng ancient Israel, ang ipangaral lang sa kanila, yung mga malubay na bagay, yung tipong <laughs> patatawanin ka, oh nagiging payaso, yung nagiging speaker, gusto magpatawa ng magpatawa. Eh di dapat doon ka na lang sa peryahan. Di ba? Kung gusto mo magpatawa o kundi sa teatro. oh payaso ang dating. Yun ang gusto ng mga taong smooth things lang. Huwag kayo mangaral sa amin ng mga masyadong masakit sa damdamin. Di namin maatim. So anong nangyari? Anong resulta sa matandang Israel? Ayon sa Isaiah Kapitulo 30, talatang Jis. Dahil ang gusto nila, mga smooth things lang. Kaya ang ginawa nila sa mga propetang pinadala ng Diyos, di ba? Pinapatay nila, pinabilanggo. oh tapos sabi sa unang Thessalonica 5.3, kapag sinabi ng mga tao, Peace and safety, anong tugo ng Diyos? Then sudden destruction cometh upon them. Hmm. Biglang pagkawasak darating sa kanila. oh ngayon, tuloy natin. Binasa natin na yun kanina. O, the servants of God must cry aloud and spare not and leave the result with God. Yun. Kung alam natin na ang gawain ito gawain ng Diyos, hindi mo isasama yung sarili mo, hindi mo tatantsahin yung sarili mo na para baga magpipigil ka ng konti kasi baka naman marami ako makalaban. Baga matrut ang sinasabi mo ha. So ang mga lingkod ng Diyos dapat isigaw yung katotohanan at hayaan yung resulta sa Diyos. Kasi nga, gawain ito ng Diyos. Kaya ang magdadala ng tagumpay, ang Diyos, as long as hindi mo palalabnawin yung katotohanan ng Diyos. Ganon yun. Kasi ang katotohanan naman, ang siyang sumusugat, ang siyang humihiwa. Di ba? O ngayon, eto, Baka yung iba naman mag-iisip, ah, ganun ba? Sige, atake ng atake. Huwag ganun, hindi yun yung tama. Eto yon Pakinggan natin. Uli, etong sinasabi ni Pastor Ted, do not provoke. While we are counseled in the book Evangelism by Ellen White, not to unnecessarily provoke those in the Roman Church, yes. it is important that we as leaders and our members know and understand that we believe and are willing to share in a kindly and straightforward way. Narinig nyo yun. Pag nag-share tayo nung truth na ito, kindly and straightforward. Pwede ka maging straightforward, kindly. Maging maayos ka. Maging mabuti ka sa pagdadala ng katotohanan ng yun. Straightforward, hindi ka nagano. Hindi ka nag nagpalabnow. <laughs> Pero kindly ka kahit pointed yung truth, hmm, 'di ba? Kindly and straightforward, okay? Our beliefs. We are not anti-Catholic. We care about the salvation of everyone. Yan, 'yan yung sinasabi natin. Hindi tayo anti-people. Hindi lang basta Catholic, kahit sino, hindi tayo anti-people. Mahal din natin ang lahat kasi si Kristo na matay din sa sino man sa bawat isa sa atin, sa sino man sa atin. Di ba? Hindi tayo anti-people. We are anti-system. Anong system? Yung sistema na nilalabanan yung katotohanan ng salita ng Diyos. Doon tayo against, hindi sa tao. Hmm. Sana maabot yan ng marami and we'll find ways of sharing these all important truths with as many as possible while there is still time. diba? I-share okay, natin. Kindly and straightforward. 'Yun yung 'Yun yung panawagan eh, diba? Kindly and straightforward. So dito tayo regarding dito sa sinasabi pa rito ni Pastor Ted, ito. In Last Day Events, page 224, we read the following. And I say this kindly and with careful love, but it's the truth. The mark of the beast is the papal Sabbath. Yan, ha? mga ha? Indian microchip, <laughs> -ulit na yan. When the test comes, it will be clearly shown what the mark of the beast is. It is the keeping of Sunday. The sign or seal of God is revealed in the observance of the seventh day Sabbath, the Lord's memorial of creation. The mark of the beast is the opposite of this, the observance of the first day of the week. Yan. na binabanggit dyan kung ano yung Mark of the Beast. Yun yung PayPal Sabbath, yun yung Sunday observance na magiging Mark sa iyo yan pag ipinasa na yung batas patungkol dyan sa Sunday keeping. Ganun ho yun. Oh, ito pa. Next. Sundan nyo lang po at patapos na tayo. I want to tell you, my fellow leaders, I believe every word of this explanation from the spirit of prophecy, and I hope you do too. Don't allow anyone to distract you from Bible and spirit of prophecy truth. Are we Sipin mo. Huwag niyong hayaan yung iba na i-distract kayo doon sa doktrina ng Bible at sa sinasabi ng spirit of prophecy. Tapos maririnig nyo sa ilang theologians, ay, hindi totoo ang propetisa yan. sige ng white. Hmm, kabahan na kayo. Pag meron ganong influensyang bumubulong-bulong sa inyo, kabahan kayo. Salita na ng ang kaaway pinapanatili ng church no yung patungkol doon sa belief natin about the bible and the spirit of prophecy the gift of prophecy na nahayag sa life and ministry of Ellen G White tandaan niyo yan lalo na sa mga bago-bago pa yun ang iniisip hindi propetisa si Ginang White dito sa loob yun sinasabi ko and our people ready for what is coming lean on Christ and his word yes ito may, may ko rito mula kay uh, brother David Balantin uh, Sayo nang, nang aaway po kasi pag sinabi na yung pope ang beast anyway we love our uh, roman catholic uh, friends and family that's why we share it with them yan hindi ayan yung mga nang-aaway basta sinasabi niyo yung totoo yun yun. Uh, basta ipakita nyo lang sa tamang kapamaraanan. Ha? Hmm. Yun. Si, uy, siya, ang aking classmate, Brother Roger Oliveros, Love God first and love yourself. Yes. in sa Matthew chapter 23. Okay? Basta yun ha. Yung mga kaibigan kasi natin ito, hindi natin na uh, bro ito. Yung ibang mga nandito at uh, Uh, pinapasalamatan ko ang Panginoon dahil sa inyo, no? yung mga kaibigan natin na hindi member ng Adventist na tuloy-tuloy na nakikinig. Hindi po kami anti-people, ha? hindi lalo kami anti-Catholic. Doon tayo sa anti-system, yung sistema, mga doktrina na lumalaban sa salita ng Diyos. Pangibabawi natin yung salita ng Diyos. Yun lang yun, yun lang. Kung ano yung sinabi ng Diyos, yun dapat mangibabaw. Hmm. Next, tuloy natin. Oh, eh, meron palang nagsasagutan dito hayaan nyo sila kasi wala naman silang alam kaya kaya nilang gawin haha haha ha mangasar tapos haha -ha. Gaya yung mga taong mababaw lang ho talaga Wala, walang magagawa sa mga ganyan kasi kung ayaw naman nilang matuto hayaan nyo sila ganun lang yun ponder this from last day events page 136 the whole world is to be stirred with enmity against Seventh day adventists because they will not yield homage to the papacy by honoring Sunday, the institution of this anti-Christian power. Yung buong mundo ay magagalit sa mga Seventh-day Adventist. Pag dumating na yung time na to, ha, ng implementa implementation ng International Sunday Law. Yan. Yan yung kinakaharap ng church na ito. Pero siyempre, uh, dadalisayin ng Panginoon itong church hindi naman ibig sabihin, pag Seventh-day Adventist ka, ay eh talagang masunurin ka na sa Panginoon. Lahat naman yan, sa visible remnant o sa invisible church, meaning yung mga anak ng Diyos, sa iba't ibang relihiyon meron siya mga anak dyan. Ang Panginoon ang nakakabasa ng kanilang mga puso. Kaya ngayon yung paulit-ulit din nating sinasabi, wala tayong hinusgang sino man. We are not anti-people. Ang sinasabi lang natin yung truth. Pero ito'y prophecy kasi, no? coming from uh, Ellen White na ang buong mundo magagalit talaga sa Seventh-day Adventist. Tayo yun. Magagalit ang buong mundo. Antayin nyo yun. Baka kasama kayo sa magagalit. Lalo na yung mga nanditong tatawa <laughs> okay lang naman tumawa kayo pero nangasar kasi sila. Eh. Kala naman nila maasar ma naman nila tayo. Ito, talaga naman. Okay, tuloy pa natin. Hmm. Sana ba ito? Ito. I want to tell you, my fellow leaders, I believe every word of this explanation from the spirit of prophecy, and I hope you do too. Mm. Don't allow anyone to distract you from Bible and spirit of prophecy truth. Mm. Are we and our people ready for what is coming? Ah. Lean on Christ and His word. Amen. Ponder this from Last Day Events, page 136. The whole world. Ayun. is to be stirred with envy. Next, next all Christendom will be divided into two great classes those who keep the commandments of God and the faith of Jesus and those who worship the beast and his image and receive uh, his mark okay anyway nabasa na rin natin yung thoughts ng mga yan so nais nice lang natin pong ay bahagi yung ilan pa lalo na sa etong binabanggit sa revelation chapter 12 verse 17 no na nagalit ang dragon sa babae at umalis upang bumaka sa nalabi sa kanyang binhi na nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at mga may patutoo ni Jesus. No? Galit si Satanas sa masunurin sa kautusan. Yan lang tandaan nyo, lalo na sa mga seryosong nag-aaral ng banal na kasulatan. Galit si Satanas sa masunurin sa utos ng Diyos. Kaya pag mayroong nagtuturo na huwag nang sumunod sa kautusan ng Diyos lalo na sa sampung utos at sa kanyang sabat, sa sabat ni Kristo, pag gano'n ang naririnig ninyo, yan ay kakampi ng kaaway. Kasi si Satanas galit sa masunurin sa kautusan ng Diyos. Yun po yun. Revelation 12.17. At sa Revelation 14 verse 12, ba? Diba, ang commendation ng Panginoon ay doon sa mga nagsisitupad. 'di ba? Yung mga matiyaga na tumutupad ng mga utos ng Diyos. 'Yun ang commendation ng Panginoon. Na mayroong pananampalataya ni Jesus. No. Ngayon, ito yung mga huling babasahin ko na mga punto, sabi rito. It has been confidently declared that this land could never become other than what it has been, the defender of religious freedom. Ito kasi yung mga hindi naniniwala na mangyayari ang International Sunday Law. Sinasabi ika nila na ang lupaing ito ay hindi magiging ganon. Aling ganon? Yung magiging malupit na yuyurak doon sa religious freedom. Kasi defender ika sila ng religious freedom. But as the question of enforcing Sunday observance is widely agitated, the event so long doubted and disbelieved is seen to be approaching. And the third message will produce an effect which it could not have had before. Bagamat sinasabi nila na hindi mangyayari ito sa Bansang Amerika dahil sila ang tagapagtanggol ng religious freedom, pero nakikita na natin yung mga kaganapan ngayon na palapit na nga ito na pag-enforce ng Sunday observance at mangunguna dyan ang Bansang Amerika. Mangyayari yung sinasabi ng third message dahil yun ay infallible. Salita ni Kristo yun. Okay, bigay tayo ng halimbawa na binanggit ko na kanina. Pope Francis described himself as a pilgrim of peace when he landed in Nur Sultan. The... Ito, yung sa Kazakhstan noong 2022. Okay? Capital of Kazakhstan. Home on September the 15th, the host with the other participants of the 7th Congress of Leaders of World and Traditional Religions. There's still too much hatred and division, too much lack of dialogue and understanding for the other, Francis lamented in his brief address, Politics and religion should therefore neither be mixed nor separated. Diba? Politics and religion should therefore neither to be mixed or separated. You know? Kaya ngayon yung sinasabi ng mga politicians in sa America? at ito yung sinusulong ng Christian nationalism. Pope okay, Francis described. So here I want to propose. Hmm. As a bulwark, as a make-weight, as a condition for addressing material questions in a non-materialist way, mm. our political commitment to God as a people, mm. as the source and end of our good, and as the only intelligible way of making sense mm. of the American good—a mm. public orientation to God. Ito na yung common good at or American good. American good, they example. Eh. God then reflected. Where reflected in concrete ways in national holidays, in civic liturgies, in laws, indeed Sabbath laws, Sunday laws that would require. Christian nationals refers to a a, a self-conscious Christian nation, so a, a people group saying we are Christian and then acting out, acting um, in light of that, meaning we're mm -hmm. christian, so we're going to act for our good. so this is what nations do generally, is they, they say they basically organize politics and all that, and they arrange themselves for their good. i'm saying as a christian people, you're not just going to seek the temporal things of life, which are good, like you know, being able to exercise your vocation and the good of family life and all that. Um, you're also going to seek after uh, within the way you order yourselves as a people for christian, like specifically Christian ends. So, mm -hmm. this would include things like I think Sabbath laws, which would um, on, on Sundays would essentially, uh, we could talk about this more, but it essentially kind of close down businesses. And... Mm, Kayetu yung mga sigaw na ngayon ng mga movement sa America. Lalo na itong si uh, sa, uh, Christian nationalism na author din si, si Wolf, no? Tungkol sa Sunday lo. So, dami nito. Dami nito mga usapang ganito. Kaya nga ito yung binabanggit doon sa binasa natin. Kung dati rate halos walang naniniwala doon dahil ang bansang Amerika-Ika tagapagtanggol ng religious freedom. Pero dahil sa naririnig na natin itong mga bagay na ito at nakikita, palapit ng palapit na ito, yung katuparan ng mga bagay na sinasabi ng bansang to know hindi pwedeng magkamali, hindi hindi pwedeng magkamali. So yun po yung ating topic regarding sa end time message. Ito po yung relevant end time message, the preaching of the three angels messages at maging mapagbantyag, mapagmatsyag tayo dito sa kaganapan na ito kung paano nagaganap yung unfolding of the event sa ating kapanahunan. Mapagmatsyag, be watchful, mapagpuyat sa mga nangyayari, meaning mapagbantay, manalangin at sundin yung sinasabi ng Panginoon. Especially sa Bible, of course, at sa Spirit of Prophecy. Sa mga paghahanda na dapat gawin at hindi pagbaliwala. Dahil pag nangyari na itong pagbuhos ng puwersa na dalawang hayop ng Revelation chapter 13, tandaan natin, marami ang mapapahamak kung hindi ka nakaugat sa salita ng Diyos. Okay? So yun po yung ating paksa. Tapusin natin sa pamamagitan po ng isang uh, panalangin. Tayo pong lahat ay manalangin at magtalaga sa ating Panginoon. Ama naming Diyos, maraming salamat sa gabay sa programa. Salamat sa banal na espiritu na aming nakasama at sa mga kaibigan namin, sa mga kapatiran ay patuloy na pagpalain. Harinawa, matanim sa kanilang puso at isipan ang mga katotohan ng kanilang narinig at hindi sila maguluhan ng mga salita ng kaaway na bumubulong sa kanilang paligid. Dalangin namin na ang inyong kapangyarihan ang patuloy naming maranasan hanggang sa panahong mahayag ang Panginoong Isus sa mga alapaap ng langit. Pagpalain ang bawat sambahayan, ang bawat membro na kinakatawanan ng sambahayan, manatiling tapat at ang pag-ibig po ninyo ang managana sa puso't isipan ng bawat isa. Maraming salamat sa pagtugon, pagdinig sa aming dalangin. Alang-alang na lahat sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen!